Tonight is August 21. Nandito kami ngayon sa Kindness Hotel sa Seaside. Merong street party ngayon dito. DJ. Para sa Pilipinas lang yung sa street party. Ito. Asa na ni Sister Dalvin? Yan, si Sister Alma. And it's Karim. Say hello, Karim. Hello, Philippines. Yeah. And Rodel. And of course, myself. Jerwin. Ang ganda. Yung mga restaurants open, even mga shops. Yung mga tables and chairs ng restaurants nasa labas. Kaya masaya. Daming tao. Tsaka dito seaside lang. Beach na. Diyan kami nagbi-beach. At yung lugar namin, kung saan kami nag-stay malapit lang. Maybe gusto ka rin. Mga 5 minutes away. So 5 foot lang malapit.